do you mean? Nadia? Si Nadia? Ex-boyfriend niya yung resident ni Dr. Calleja. Okay, anong number niya? Yeah, sandali lang ah. Alright. Okay. Got it, thank you. Nadia, this is Elise. I need your help. I need the home address of Dr. Arturo Calleja, and I was told that your ex-boyfriend is one of his residents. No. Nadia, please, I need your help. If you're not in speaking terms with your ex-boyfriend, please do this for my daughter. I need Dr. Calleja to save my daughter's life. This is how important this is. Please, I need you to call your ex-boyfriend and ask for Dr. Calleja's home address. You owe me, Nadia. I'm sorry to have to remind you, pero tinulungan kita nung nangangailangan ka at namang problema ka para sa hospital funds ng daddy ko. Is Dr. Calleja here? No, sorry. Okay, yes, yeah, right. I'm getting in the elevator right now. Yes, okay, I'll see you Dr. there. Calleja? Yes. Hi, I'm Elise Villarosa. We spoke on the phone earlier. Doc, I need you. I need you to save my baby. My baby's dying. Didn't I tell you that I would attend to her after the ceremony? It's my daughter's wedding, for heaven's sake. Doc, I know, I understand. But please, Doc, kailangan maoperahan ng anak ko ngayon. Doc, ilang beses na ako nawala ng anak and she's the only one who's made it this far. I can't lose her. If I need to beg, I will. Please. But I also have an obligation to walk my daughter down the aisle. So if you will please excuse me, I really have to go. Doc, please, this is a matter of life and death. Nasa mga kamay ninyo ang buhay ng anak ko. Please. Please. Please save her. Doc, I also dream that one day my daughter will be able to walk down that aisle like your daughter. I'm begging you. Emergency si Hope. Look, I'll bring you and Jacob back sa office, tapos diretso na ako sa hospital. No. It's out of the way. Sige na, puntahan mo na si Hope. Marisa, Hindi na, ihatid ko okay yan. na, please. Tatawagan ko na lang si Blue. Go. Thank you. Be careful, okay? Doc, this is Dr. Arturo Calleja, yung specialist mo. Okay, for coming, sir. let's see the patient. Nahilo ka. Kailangan mo na magpahinga. Napagod lang ako ng konti, pero dito lang ako. Hindi ko pwedeng iwanan si Hope. Kumusta na si Baby Jacob? Okay naman, sabi na Pedia. Healthy daw. Yun naman pala eh. Ba't parang bad vibes ka? Dahil kinailangan agad ni Gabriel umalis. Pinauna ko na may emergency daw kay Hope. Ayaw mo yun? Pati healthy si Baby Jacob, tapos yung anak ni Elise hindi. Chill. Wala pa rin ho ba si Gabriel? Si Elise ang may atraso sa akin. Huwag mong idama yung bata. Parang bago ata ihip ng hangin ah. Ano sabi ng pag-asa? To find out kung ano nangyayari dun sa bata. Bakit? Concern ka ba? Dahil gusto kong malaman kung anong aasahan ko kay Gabriel dahil sa nangyayari sa anak niya. Han, I'm sorry. Where? Bakit hindi kita makontak? Di ba sabi mo, pag may emergency, tawagan kita? Nagka-emergency ang anak natin. Walang signal doon sa doctor's clinic. Anong clinic? Look, ma-absent yung driver ni Marisa.
And that's why I had to go with her and Jacob sa doctor's clinic at walang signal doon. So, ibig mo sabihin, inuna mo pa yung anak ni Marisa kaysa sa anak natin? Nakan, hindi ko alam na mangyayari to. At kahit na, muntik na mamatay ang anak natin, Gabriel. And yet you choose to prioritize Marisa sa isa. No! Look, I didn't want this to happen, all right? I already feel bad na wala ako dito nung kailangan ako ni Hope. Yun nga yun. Wala ka. Han, I have no control sa mga nangyayari sa mundo. Nag-away yung mag-asawa dahil sa'yo. Oh? Alam mo namang hindi biro ang sitwasyon nilang mag-asawa at yung sitwasyon ng anak nila. Bakit pa sumasabay ka pa sa pagkuha ng atensyon at oras ni Gabriel? Talaga bang ako ang sinisisi ninyo, Nay? Hindi ko naman alam na may emergency yung bata ngayong araw. Alam mo, mahina ang bata. Kailangan niya ng tatay niya. Pero hindi nasan siya. Nasa iyo. Kasama mo. Ay, sandali lang, ha? Gusto ko lang malaman mo na hindi ko pinilit o hiningi kay Gabriel na samahan ako. Siya mismo ang nagkusang loob na samahan kami ng anak ko. Di sana huminti ka. Ang di ko maintindihan, bakit ba kailangan mo ipagtutulan ng sarili mo doon sa lalaking doon? Ha? Ang lugar ni Gabriel, doon sa pamilya, hindi sa'yo. Hold on. Mrs. Villarosa, hold on. Okay. Well, stable na yung kondisyon ng baby ninyo. Okay, she responded positively to the medication, so she doesn't have to undergo surgery. Thank you, Doc. Your wife's a very strong and resilient woman who wouldn't take no for an answer. I'll continue praying for your daughter's fast recovery. And as soon as she recovers, you can bring her home, okay? Doc, thank you. Thank you, and I'm sorry that you missed your daughter's wedding for this. You're very lucky, actually, that my daughter's also a surgeon. So nauunawaan niya kung gaano kahalagang magsalba ng buhay. Anyway, I have to go ahead. Siguro naman hindi mo na ako pipigilan ngayon. Okay. Thank you. Okay. Sige ba? I'm sorry. Look, I failed you today. I mean, I can't imagine kung gaano ka-stressful ang araw na to para sa'yo. Pero kinaya mo lahat ng to para kay Hope. Kahit mag-isa ka lang. Sorry. Thank you. Thank you. Thank you for coming through. Like you always do. Thank you so much for saving our baby's life. I'm sorry. I'm sorry. Gabriel, mabuti okay na si Hope na agapan ni Elise. Yeah, I'm just glad na stable ang baby namin. I'm so sorry, Gabriel. Kung alam ko lang, di sana nag-commute na lang kami. Hindi na kayo nagkagulo pa ni Elise. Sorry talaga. So, nasabi na pala ni Nanay Lusing sa'yo. Marisa, don't worry. Hindi naman natin alam na mangyayari yun. Pero dapat mas naging sensitive ako sa needs ni Elise. Kailangan kanila ni Hope. As for me, kaya ko naman si Jacob. Tita, I just wanna say na hangang-hanga po talaga ako sa pag-aalaga niyo kay Hope. Thank you, Heidi. At least someone from the family approves.
I know hindi po kayo magkasundo ni Mom. But, you have my support. Kami na Mamita, Tita Christina, at Tita Helena. Thank you. Oh, Jello. Ate Liz, yung pagkain po. Kumain na po kayo. Ako na po magbabantay dito. Thank you, ha? What about you, Heidi? I'm good. Okay. Sige, mabilis lang naman ako. I'll be back right away. Okay, excuse me. Luz, please, mo na ako magbantay dito. Hi, baby. Hi, baby. Ba't ganyan ka makatingin sa akin? Nasa starstruck ka, no? Ako lang to. Bakit ba ang feeling close mo, ha? Wow, hindi pala tayo close. Pero ba't mo ako inaaway? Alam ko na, nagpapapansin ka, no? Huwag ka mag-alala. Papansin din kita. Ah, nagpapapansin pala, ha? Oo naman, pansin na pansin talaga Ay, kita. naman. Ako sa'yo. Gusto mo lang sakitan, ha? Ay! Buti naman okay na si Hope. Yeah. Natutuwa nga kami ni Elise dahil sa wakas for discharge na si Hope today. Siguro naman di ka naaawayan ni Elise. Stress lang talaga si Elise. Matagal namin hinintay si Hope. Tapos nagkaroon pa ng problema. Si Marisa, kamusta? What about her? Bro, tinulungan mo siya nung nanganak siya. Kung may mali siyang titingin, parang ikaw ang tatay. Tumutulong lang ako. Inassure ako ni Marisa na hindi ako yung tataling bata. Pero aaminin ko, may magaan ang loob ko sa batang yun. Lalo na nung time na may problema kami ni Elise sa kondisyon ni Hope. Dahil kay Jacob, ay gumaan ang loob ko. Dahil tinulungan mo siyang manganak at may bonding na kayo ng bata at hindi naman ikaw ang ama. Di ba? Yeah. Ano ba? Ba't bang init ang ulo mo pagdating sa akin? Sige ka, may kasabihan. The more you hate, the more you love. Ano ba? Bad mood ako dahil nag-away kami ng mom ko. Nandito ako dahil gusto ko sabi si Tito Gabriel. Mama mo? Bakit mo inaaway mama mo? Masama ka, hindi mo dapat inaaway nanay mo. Hindi ko naman siya sa inaaway eh. Kasi naiinis lang ako, dinidiktahan na lahat ng desisyon ko sa buhay. Pati yung mga extracurricular activities ko. Mabuti ka nga, yan ang problema mo eh. Ako, problema ko, kailangan ko magtrabaho para sa tuition fee. Ah, ganun lang. Eh di ko na magaling. Hindi naman contest to ah. Bakit ba kailangan lahat argumento sa'yo? Bakit kailangan may sagot ka sa lahat ng bagay, ha? Nagpapaliwanag lang ako. Tsaka hindi lahat ng tanong nasasagot ko. May isang bagay nga akong di masagot-sagot eh. Oo, eh, ano? Bakit kahit pa bebe kang cute-cute mo? Unang-una, hindi ako pabebe. Pangalawa, seryoso ako sa lahat ng mga sinasabi ko. Kung para sa'yo, mababaw lang yung mga concern ko, eh di wag mo lang ako usapin. Gabriel, meron kasi akong cash flow forecast meeting mamaya. Inisip ko baka pwede ko munang iwan sa'yo si Jacob habang nasa meeting ako. If I'm not mistaken, it's at 5 p.m.? Marisa, I'm sorry. Hindi ako pwede. Si Hope kasi she's for discharge today. Kami ni Elise were so excited na maiuwi siya. Wow! Wow, that's great news. Maiuwi niya na si Yeah. Hope.
yung anak ko, sino kaya magbabantay? Magbabantay kay Jacob. Marisa, maraming tao dito sa office. I mean, yung secretary mo, si Blue, pwede rin sila. Tuti has to be with me sa meeting and si Blue kasi nag-deliver ng contracts kay Mr. Albertini. Yung mga tao naman dito sa opisina, mauwi na. I mean, I can't make them stay for Jacob. Marisa, I'm sorry. I really can't. Kailangan ako ng family ko. Yes. Magaling na yung kakambal mo. Kaya naman yung daddy mo tuwang-tuwa. Yun lang hindi kanya pinansin kanina. Alam mo, kamukha mo siya. Talaga? Oo. Sabi nga ni Nanay Lusing, kung sino mas kamukha ng bata, siyang mas minamahal. If that's the case, then kamukha mo siya. Han, pagkatapos lahat ng pang-aaway, yung pagiging masungit mo sa akin, nung nasa hospital pa tayo. Despite all of those, I still grew to love you more and appreciate you more. At yun, mas kamukha mo siya. Then I guess it's safe to say na pareho tayong kamukha niya. Dahil patas ang pagmamahal natin sa isa't isa. Is that a giggle? Let's protect her. Can you do that, Kathy? Kailangan pa bang magkasakit ka para maging importante ka sa kanya?